Okay, so ayan, welcome back again Dong Bisaya. So ngayon, mababawasan na natin no, yung dati mahilig magpabook sa hotel. So, iwas-iwas, no? Yung mahilig mang babae diyan. Matamaan na aray. Oh, 'di ba? Yung mahilig magpabook, yung may suki card na. May iwasan, no? Gino-joke ko lang kayo mga Kadong Bisaya. So, yun nga. So, napakahirap talaga ngayon. Hindi na dati na lahat nagagawa natin. Lahat, kung gusto mong pumunta sa isang lugar, isang iglap, isang ano mo lang, pwede ka nang pumunta. So, lahat ng yon ay naglaho ng dahil kay COVID-19, no? So, guys, meron ako ditong special guest, no? So, ito yung special guest ko. This one, siya po. Ano yung ano yung Alam ko. Okay, so nahihiya po yung guest ko. Actually, siya yung guest ko. Oo, yan. Ba't ka nahihiya? Tinatanong lang kita. Ha? I'm not ready, okay? Why you're not ready? So ano yung masasabi mo sa ating new normal ngayon? Ha? Ano yung masasabi mo? Ano? Ano yung masasabi mo? Ano yung mga nararanasan mo? Kung dati mabilis ka makasakay ng jeep, dati nagkikipagsiksikan ka, ngayon hindi na pwede. So ano yung mga nararanasan mo? Struggle, in short. Ano to, Tagalogin ko pa? Si Sarah na lang. Okay po, mga Kadong Bisaya, so nahihiya siya. Pero you know, siya daw ay mismo nararanasan niya din kasi malayo talaga siya going to work. So, let's say kung ano yung mga magagandang pang mangyayari dito sa ating mundong ibabaw na pinagmulatan ng ating mata. Wow! Once again, welcome back to my YouTube channel, guys. This is Dong Bisaya. Thank you for watching us here at my YouTube channel. Okay po, so kamusta po kayo mga Kadong Bisaya? So nandito tayo ngayon para sa ating very light. Okay guys, so kamusta po tayong lahat? Na po ay tayo ay nasa mabuting kaligayahan. And right now, so we discuss about our new normal, di ba? So kaya po tayo naging new normal nang dahil po sa COVID-19. So alam naman po natin kung gaano ka-delikado yung sakit na to. So paano tayo makakaiwas, makakatulong sa gobyerno, ano yung mga dapat nating gawin. Okay? So mga Kadong Bisaya, napakadali lamang po. Sumunod tayo sa government, magsuot ng mask, proper hygiene, magsuot ng face shields pag tayo ay nasa labas, and to make sure na always magbaon tayo ng alcohol. Okay? And please follow. Yun yung magiging malaking ambag natin para sa ating bansa, no? So, kung katunayan, for example, meron kang kakilala na nag-positive, kung kamag-anak or something like that, huwag po natin silang i-discriminate. Bagkos, sila po ay bigyan natin ng lakas ng loob na sabihin natin na kaya mo yan. You can do it because you deserve, no? You deserve na gumaling, no? I-pray natin sila, hindi yung alam na natin na may nangyari sa kanilang hindi maganda, na sila ay nag-positive, kukutsain pa natin sila, matatakot tayo sa kanila, hindi. So yung gawin na po natin is i-pray natin na mas gumaling sila, encourage natin sila na kaya mo yan, you can do it. Diba? So yun yung maganda. And the good thing about is also by giving advice to them na kumain ng mga masustansyang pagkain, huwag kayong mahihiya na kayo ay nagkaroon ng contact sa person na nag-positive. Kasi guys, yun po yung mas maitutulong, mas may ambag natin kaysa yung itatago, matatakot tayo na magpa-test kasi natatakot ka. No, it's very wrong. So yung gagawin natin para makashare, makatulong ka sa ating bansa, ay ang gawin nyo po ay maging honest kayo. Kung kayo po ay may nakitang or nakasalamuha na nag-positive, please, huwag nyong ikahiya.
Okay? Pagkos makipagtulungan, makipag-ugnayan sa ating health workers or sa ating munisipyo, sa ating pinakamalapit na frontliners. Okay? So, yun po yung gagawin natin. Huwag natin kukutsain yung mga nag-positive. Kasi pasalamat tayo, hindi sa atin nangyari. No? So, i-pray natin na sila ay gumaling. I-pray natin sila na maging malakas. At i-pray natin sila na gumaling. Di ba? Yun yung the best way na mas may tutulong natin sa kanila. And the thing is also is tayo naman na nandito, sumuporta tayo sa kanila, di ba? So yun yung magandang gawin natin. And you know guys, yung mga nagbago naman sa buhay natin, no? Ngayong itong ECQ na to. So before, nagagawa natin lahat kung saan natin gusto pumunta, kung saan natin gustong mamasyal, everything na pwede natin gawin. But si COVID-19 ang laki ng ipinagbago natin ng dahil sa kanya. Hindi lamang sa virus na natatakot tayo, but ang laki ng ipinagbago, no? So unang-una, hindi na tayo magiging normal. It's a new normal. It's something different from before and now. So selected, no? Hindi na natin magagawa kung ano yung mga nagagawa before. So yung gagawin natin is bawal nang masyadong makipag-join sa mga grupo na marami, no? Nabawasan na. For example, mahilig kang gumala, makipag-disco, makipag-jamming, lahat-lahat. Gusto mong pumunta sa mga public, kung ano man yan. Pero ngayon, bawal na. So we are in a new normal. So, yun yung mga advice ko sa inyo. Sana, please, stay safe po kayo lahat, sumunod para yun yung maging malaking ambag natin, di ba? So it's like marami din ng bago, the transportation. Kung dati ang dami ng jeep, dati nga nahirapan nga tayong mag-commute kahit normal pa yun kasi nagkukulang pa rin minsan ng jeep, di ba? Mga sasakyan, no? So ngayon pa ba, di ba, na mas lalong nagigpit tayo. So yun, so we just need to follow the government protocols and everything and kung sundin natin lahat yun, mas magiging zero na tayo dito sa ating bansa. Kaya lagi niyong tatandaan na ang mga dumarating sa ngayon, ito ay isang pagsubok lamang na ating kakayanin bilang isang mga Pilipino. Na kakayanin natin sa amang sulok ng mundo na tayo ay matatag. Matatapos din yan na walang problema na hindi kaya nating solusyonan, walang problema na hindi natin kayang malusutan sa pandemyang nangyari ngayon. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. No, pasalamat pa rin tayo na kahit papano yung casualty natin ay hindi ganun kadami na tulad na nangyayari sa ibang bansa. Pasalamat tayo na mas pa rin tayo, mas favorable, no? Okay, so thank you so much and God bless you. Mwah, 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 mwah.